guys, we're going to react. Hindi kami, normally we don't react this kind of situation, no? Saan sa? Yung mga ganito, di ba? Hindi kami nag-react ng mga ganito. Ay. Oo, kasi ito, part 4 na, at saka parang, nakita namin yung, ni Raffy Tulfo na, di ba? Na parang sobra. Akong maingon, dili mag-overreact Dili tong ba? mga... Ha? Kung maingon, dili mag-overreact tong mga nakasala. Ay pag maghilom-hilom na lang. Over-education maka-react. Tanaw gani mo sa video, part 4. Tapos siya pasyagit-syagit mo, siya na-possess. Luin na lang ta. Okay. Ay, nambot. Pero, buutan kaya ba na ha? Oo. Ang ako lang is, yung husband, very submissive. Tapos, bisag siya ang dihado, gihapon siya. Nang ihagyapong napatawad na, siya forgiving heart. Pero ang babae, unta ma-realize niya nga, na ay isa ka lalaki nga sa iya, Dili. higugma sa iyang maayo. Oh, tinuod na siya, pero at least pud unta ang babae, nangayo pud unta siya kanang sorry. Nangayo pud unta siya sorry kay nakasala gud pud siya. Murag siya pay ang kanang gi hatagan og kanang dako kaayo og kanang time ba na para mag-heal daw. Murag gibaliktad ang story ba? Murag ang lalaki ang naisara. Tinuod. Nasiyam yung taysadan. Ay siya pa murag siya pay giamo bitaw murag siya pay gi hala oy. Pero yeah. Kita mga OFW, kami mga single pa man, wala pa man mga so naa pa may mga rights mag-uyab-uyab. No, pero pag minyo na gani mo, ayun na mo pag-uyab-uyab mga best. may maon jud. Ano pag-uyab-uyab best kung minyo na be loyal. Kasi kung loyal ka, nothing will pero depende walay harm nga mahitabo basta loyal ka. Tinuod, pero depende ra po na sa babae ko magpatintal. Ara na sa tawo. Kung wala na ka nakahigugma, ay ambot na lang. Na basta temptation. You end it right. Kung wala na ka nahigugma sa lalaki, you end it right. Dapat i-end mo muna bago ka punta sa kasi sa sitwasyon ni Sheerlyn, kasi may 5 siyang anak kaya mahirap. At saka yung husband niya wala namang ginagawang masama. Pero usually, sa mahitabo, kung dili na kami gumasaw sa katawo, naman dyan ay rason. So, maybe, na julain, sumo na ma-change na imong feelings. Oo, ma-change ginaka na naman. Katilaw na kanhi. Mauna. Na. Pero ang naanuhan lang dyan ako, diri ba kay, doy, marag over-rigid kayong babae, na pasyagit-syagit, napay pasumbag-sumbag, na siya man nasadaan, dapat siya nagpaubos, kaya siya ang naisala, siya pa ang siya pa ang mapagmataas. Hindi ko kasabot niya sa iyang feeling niya. Pero okay lang kay, Napagawas na iyang iba. paggawas mo siya yung gibati kay, naulaw biya siya, nasakpan biya siya, kasi yung mga video. Biya pod kanang loy ba pod ang babae sa side sa loy pod ang babae pod. Kay whole world. Nakakita man good mo. The whole world is mocking her. Exactly. Because of what she did. Pero, man po niya kanang sa iyang binuhatan ba? Consequence sa iyang mga binuhatan. So nga, kung mangita kayo maglahi mga best, make sure na you end the previous lover well, para walay gubot ba, di na makabalikan, di ba? Para dili na pod di ka matulfo. Di matulfo, dili na may maabot sa tanan ba na tanan kalibutan makakita, tanan ay nako na lang. Piyastahan ay nako, pero kung matulfo mo, daghan pod audience, nindot, nasikat na mo. Number 1. Ay basi daghan na magkuan ana, daghan na magsuon. Daghan na mo suon noon. Pero lang na ako jud naluoy jud ko sa lalaki pod, pero I feel pity pod sa girl kay the whole world is mocking her and she needs someone to comfort her pod as of now. Tawo ra gud makasala sad, sakit pero po na siya na ulawan biya pod siya nabito yung mga hubad na niya nga mga photo. Tinuod sad. Yung hubad niya na photo all over the world na biya. Tapos murag siya ra pod ang nakuan ra pod ba sa na issue, wala na labot tong ihang kabit pod. Oo, so nasadaan man po to sa kabit. Okay. Isa pa na ay sala ang kabit. Ang karon murag sa iyaha lang na tanan ba na tanan. Pero supposedly na po sa kabit, di ba day?
Okay. Katong engineer nagitawagan ba tapos siya ni Dapat ang engineer ma-deport pod. Ingon man gud sila na ambot nagbulag naman daw. Pero wala na. hala day tanawa gud ang part 1, part 2, part 3 day. As in kanang bayi naglaslas daw siya. Oh, na ketchup ra di ay. Ketchup pa rin. Imagine, ano siya, turiring. Then tapos mingon siya. Kitawagan siya, day. Then Tawag. silang Tulfo, dito sa, ganit siya sa Middle East. Jeddah? Riyadh. Somewhere there. Basta na din ha. Tawagan siya rin, nag-story sa phone. Tapos nag-story ang laki, nag-explain siya na anak, ang babae, tapos siya, hala ka, magulay buot. Bula, abis. Oo. Nagpakamatay magkaano ba? Walay buot ba daw kay anak manabasa na anaga nilain murag balihon ang situation ba dayon Sa lalaki. kung dili na siya makasabot man ta kung dili na jud ang sa katawo sa inyo ha pero ay nako dagan ba og kana balihon ba ang kuan hinuno ang istorya balihon na hinuo na luoy pod ang luoy sad ang gibalihan na Pero anyways, good kayong husband kay very humble. ay mao jud na may nakanindo Ang husband, promise. You can never find any guy like that na will love you, unconditionally. Tanawa, usa iyang gibuhat. Giunsa siya? Gi-comfort pa siya sa iyang bana. Usa masakitik ko, ana. Ay, ang nakabilib na ko sa iyang bana kay siya pa'y nangayog sorry. Maulagi. Very humble. Siya pa nangayog sorry. Para to do away with certain requirements Hindi po sila para minyo? pagkuha ng marriage license. Di ba And then, minyo? pwede na kayong magkasal Oo, di ba na sa kasal sila? pastor. However, kahit Aray kung may affidavit of cohabitation, kung talagang kinasal po kayo, Kasal man meron sila. pa rin dapat po marriage Bakit ganyan? certificate of marriage na pipirmahan nyo pong mag-asawa. Meron ba may pininapan kami doon? Yes, May pininapan kami doon. correct. Napakadali lang pong Pero i-verify di ba makita kung man na talagang sa gani na existing ka na- po ang kasal ninyo. Sino Mark? Pupunta po tayo sa PSA, sa Philippine Statistics Authority. Napakalapit lang po. Si Sir Tulfo ay pinakausap namin sila for possibility na magkaayos. Oo. Pero talagang si Sheerlyn ayaw na talaga. Bakit umiyak yan siya? Sorry kayo nga Kung dili na siya. Humble kayang bana ay. Humble kayang bana, promise. Wala yun siya nasuko. Bisan pa o kananggi. Ano ka na siya? Di ba tulo ka beses man na pinuang ang babae? Tanawa ga sa tanawa diha day ba sa imong ma? Tanawa, gisuyo pa siya. Ay mga Bisaya day sila. Taga, General Santos man di ay. Iyang ano ko. Sa mga bata, uy. Ang tubig ba? Mga pabelo ako sila. Pinang tawa na. Paimnon na kag tubig. Bawa siya pa ang nakasala, siya pa ang anang Nagihag ka pa sa imong bana. Wala ka oy. Siya pa gi no? Siya pa gi amo, siya pa gi siya nakasala. Siguro kay ba kanang iyang kuan siguro kanang naulawan siya or ha? Yung mga bata gahilang. Buisit daw ka. Kaya nasakpan. Uy! Yabang! Siya! Ano? Uy! Uy! Nayabang lang! Nayabang! Kaya siya. Siya, gihag na siya. Di siya mahalong sa iyang banaon. Dan awa ba niyang kamot? Hala. Hala, siya pa ang kanang siya pa yung kanang Uy, nayayaw! Uy! Taguta ka ayo sa kuwan. Uy, apa Joy? Nayabang! Hala! Yapang yaw! Day, siya pa yung nasuko, Day. Siya nakasara sa iyang bana. Pagkawasan ng mga bata!
guys. Meron daw siya lang. Nakakita ka sa part 1, part Yes, part nakita 2, na part 3. ako. Ito ba? Mana-anak pa siya. Pakpak siya. Mana-anak kasi may history yung bana, no? No, ang normal. Sige. Sige. Kalit, oh. Huwag mo lang sasaktan sarili mo. Kalas, Huwag mo hawa. sasaktan. Tama na. Sigaw lang. Sigaw mo lang. Sigaw lang. Huwag mo sasaktan kinabuhi, ha? kahit sino. Ano? Ay, ang ngayon di siya mag-artista. Sigaw mo. Day. Huwag nang manakit Hala, sila. ano din siya? Ala, lagi sipa niya. Isipin niya yung bala. Uy! Ayaw pag inana. Dahil na si Sakti. Ano kayong bala? Iyang bana, oh, grabe ka ano ay, submissive. Grabe ka submissive iyang bana. Wala na kay lalaki makita ni Nana, doy! Day! Ilabas mo, Sheerlyn. Sige lang, Sheerlyn. Okay, naintindihan kita. Nagsusumbag ako. Oh. Sige, True Sheerlyn. to life, ano, drama. Sige na, sige. Ayaw! Huwag nang... Naintindihan daw. Ano? Ano, mag- Di ba kayang hinungdan ato? Di ba nag-istoryahanay man sila? Yawa ka daw. Wala ka. Sige, go. Huwag lang sakta ng sarili, ha? Huwag lang sakta. Di ba nasuko siya kay... Sigaw, okay lang yan. Okay, huwag i-breath. Deep breath lang, ha? Sigaw mo, Sheerlyn. I do not saktan, ha? I do not just do not hurt yourself. Go, sige, Sheerlyn, sige. Do not hurt yourself. Shout, just shout, ha? Ayun lang, Dili ba ka na nalibog ko? Ano nang siya git man dito siya? Ayaw ka di ba ka-explain na raman to silaan? Explain Kasi na raman mauya to. pa ang lalaki siya. Ah, Mao gani. gusto pa ang lalaki mo ano siya. Hala ka. relax lang, Diday ka. Diday as in. ko lang, ha? Bigyan na ng Bigyan ng jacket. Relax lang, sulit lang. Pero di pa siguro ta maka-blame sa iyang gibate. Kung kinaulawan, manggod siya. Dayon tapos. Nagibipihan na siya. At least nailabas mo, nakasigaw ka. Sige. Pero huwag mong ever sasaktan ang sarili. Dahil may mga anak ka. Bunuhatan mabuting humiga. Good niya. Inano ko na yung agency para mapaano ka. Sige, sige, pray. Di lamang kung siya ka-abroad ataan. Di na siya pwede maka-abroad eh. Hindi ko ana siya. Sheerlyn, laban lang, ha? Laban lang. Laban lang, Sheerlyn, okay? Patingin nga yung Wala laban. may luha. Laban lang, okay? Band na siya? Pahinga, Oo. laban, trabaho. Pati unta tong yung kabit. Bibigyan ka na ng agency, bibigyan ka Yes, ng laban OWWA. na. Tulungan tayo, Sheerlyn, ha? Hindi pwedeng manghina ka. Ayun. Kasi, pag Katawa manghina pa ka, siya, paano Day. sila? Yung boot sina. Hindi pwede. Sheerlyn, laban lang, ha? Bigyan natin ng, hindi pa ngayon, kunting panahon, bigyan natin yung puso natin ng uwang para sa pagpapatawad. Kasi habang hindi tayo nagpapatawad, hindi gaganda, ha? Kailangan niya kasi ng healing process. Dapat maisa siyang anak na kahit man lang makasama in the meantime. Sabi ko kay Boyet, wag natin pagdamutan Babae ang bunso. na magkalinga siya ng isang anak, 5 yan eh. Ang sabi ni Boyet, ma'am, baka hindi na esole. Ang sabi ko kay Boyet, ito lang ha, hindi gamit ang pinag-uusapan natin. Sabi ko, na kailangang sole, anak yan, ina yan, hindi yan ibang tao. So ngayon, okay. Boyet, ikaw na Ay, noon set ko. Kausapin natin lahat ng mga bata. Anak man Bigyan sa natin nila. ng panahon ba? Bigyan natin ng oras na mag-usap tayo ng ano na, mapaliwanag Sana man natin dito sa kay kanila. Tulfo, so dili Kung naman ano, kasama. dali mo yung bata. Pero Kinausap pagbalik sila mo ng dito sa Maynila, ibalik mo rin. Kung mabalik ko abroad, ibibigay mo yung bata sa kanya. Papadala ko sa kanya si baby girl. Tapos siyempre pagbalik mo siya dito sa Maynila, idali niya balik. Hindi yung, ang plano kasi nila, hindi na ibalik. Babalik pa naman pala siya na abroad. Ah, dili, wala mo na siya Hindi naman ako eh. papayag.
Huwag mo na yun, Sheerlyn. Okay ba yun? Pero ang gusto ko talagang sumama sa kanya yung Nag-aaral yan eh. kinder eh. Pero Pwede naman. Kita pwede mo lang naman, oo. eh. Pwede naman kay, ito ang mahirap nito ma'am. Yung asthma ma'am. At saka hindi pa sanay. Hindi pa Sa sanay. gabi. Baka lalong mahirapan Sa ka. gabi. Wisit ka sa pusit. Pwede wisit. Huwag mo kasi pusit. Asal ka eh. Baka hindi na pumayag. Sige, magpikit na lang. Magpikit na lang ako. Nakakainis. Oh man. Huwag yung mga anak mo bata kasi Sagutin mo. pang-asal ka. Pang-asal ka. Kung siya makaalis, ibigay ko sa kanya yung mga bata para kumbaga, bigyan ko sila ng Nayabag. time na magbanding. Hindi siya gusto sila, nga. magsama sila Kakihatan niya siyang bana. Hilasan siya, hilasan siya. Wala na siya panggala. Ay, marag mga abnormal. Dito siya kay kay ma'am. Sino ka din ba ka lang? Wala na siya panggastos. Mali kasi, dapat tinanggap mo na yung ano ni si Raffy na Boracay. Di ba may good news ka? Kahit na magsama sila matulog, mga bata, magsama sila. Kasi ang mas maganda kasi nun, ma'am, kung kasama yung mga sila lang. Ayaw, baka kapangin mo ako eh. Ang Oo, hirap. kaging naman sila magdito sa Boracay. May ingat, dili man siya. Baliktarin mo yung mga puso na. Matagal ako makamove on kung gano'n ang gagawin mo. Mabuti na ako muli. Kapangin daw, mas kapangin. Nakapalikan na talaga kayo. Tawa po siya. Yes! Paingon-ingon pa siya, Gyaks, na nakalima siya anak. Ikorte yung bayana, oy. Yung mga god, puti namang god siya. Tapos yung bana itong, Hilasan kay siya, ay, paano pa siya? California. Hinahanap Murag wala siya nakaagig 5 ka anak sa iyang bana. ng tricycle. Ayun. So, kinuha ko yung number. Saka yung... andun sa kabilang bahay. Sa kabilang room, yung yung empty sa dati. Oh, di ba may blessing na dumating? Wow. Bakit nangyayari itong mga to? Kasi gumagawa. Yung hatag sa ilaha. Very May good. mga trials, and yet, Tagaan sila behind ng those tricycle. trials, may... At the end of the tunnel lang doon, nag-aantay yung magandang buhay para sa lahat. Muli man si mama. Ihatid, uwi siya no. Sama niya si Kuya Orly. Ihatid mo sila doon ha. Tapos, balik ka lang dito. Feeling na ako na agad, pa ito. ha? Nora. Ihatid mo lang doon si mama ha. Balik ka. Balik dayon ka ha. Ha? Ihatid lang mo sila. Magsakay mo airplane. Very sweet kayong bata siyang Sweet ko, papa. siyang papa. Papa's girl. Ngayon, magiging ako ng okay sa'yo. At least, ngayon, friend na lang tayo. Hi, friend. Ano, para dalawa, dalhin mo ma'am. Para hindi ka anong Ang mali. sweet kay bata. At best. Best Tanaw, katakatawa na siya, no? Pwede naman ko di siya magsyagit-syagit ganiha, good. Uy, pwede naman ko ito istorya. Pagkawasan po niya yung feelings. Itong isa. Oo, yan. Actually, tama ka rin. Pag-uban ka kay ma'am, ihatod din mo siya. ayan. Best. Best na lang. Gusto na ako. Text mo sa akin lahat ng mga Best ano, na lang friend daw ha. ko nung. Besh. Beshi. Luko-luko na talaga po. Besh. Here po yung Besh. Ano ma? Ay, ang laki. Ano ka ma? Tapos nga na pa rin isa. Balik mo At siya, bakit ma? Ay, best. Best. Boy. Beshi. Buang, dude. Pagbalik ninyo din eh, dala mo. Balik pa itong, ka siguro ka. Gwapo man ang dalaga. Magbalik pa ka. Gwapo man siya, ano lang siya sa init. Siyempre, ano ka ba? Hindi naman ang bata ang hindi naman ang bata ang tinatanong ko kami. Sabi ko, tanong ko, bibigyan. Punta ka muna doon na. Tapos, balik ka lang ha. Ay, yung... Ikaw, magbalik. Ito ka dati. Para ka namang ano, Ben? Pinapatawa ko lang kayo ba kay malungkot mo. Masyado na tayo malungkot. Ngayon, maging happy ka na. Kay papadala ko mga bata sa'yo. Best na fresh. Ang babae, kuhan kayo. Besh?
Best na Pero talaga. forever, mag-best na lang sila. Ayo pa. At least, ang lalaki, no, wala na pa siya gadumot. Ang ano lang niya ba, na mapauli ang babae. Kay kung dito, mag-ipon man sila. Sige man sila kita to engineer.